Why they stopping me? Okay, let's start with our sweet potato. Let's peel this first. Matigas siya. Okay, let's cut this into 4 or 5 or 6, depende po sa gaano kalaki ang gusto nyo. So, depende po sa gaano kalaki yung potato. So, ito na po siya. Slice na po natin. Then, in a large bowl of boiling water po, lagay na natin itong sweet potatoes until it gets tender. Okay. So, in a large pot of boiling water, let's add this potato until it gets tender. Siguro mga 10 to 25 minutes. Okay, tingnan na natin. Baka malambot na siya, guys. Okay, soft na siya. Okay, so it's ready. Okay, mash na natin itong potatoes. Medyo mainit-init na siya. Malambot na. So nakikita natin, nagiging smooth na siya. So, malapit na. Konting-konti na lang. Masarap kasi siya. Pero, linunti na siya. So, okay din naman kahit may konting crunchy yung ating sweet potatoes. Okay, so, I think pwede na to. Ngayon, add naman natin yung salt, black pepper, malunggay, o diba, healthy snack siya. Meron tayong malunggay. Bits of malunggay. Okay, konti. Then, yung cheddar cheese. Shredded na siya, guys, Then, haluin na natin siya. Medyo mainit-init pa siya. Pwede na. Mainit siya, ha? Pero mukhang magbango na. Gagamit muna tayo ng kutsara. Medyo mainit siya. Okay, mix na lang mix. Until incorporated na siya. I think nahalo naman siya, nahalo naman na lahat. Okay? Ngayon, add naman natin itong cornstarch. Mix well.
Okay, this time, kuha tayo ng portion. So, bigugin natin siya. So, ito na po siya. Ngayon naman, maghahalo po tayo ng mantika. So, red ground pepper. Okay. So, ipapait natin siya dito sa ginawa natin. Sweet potato sticks. So, ito na po siya. Then, let's fry this. So, ito na po siya, guys. Ito na po yung naluto nating sweet potato sticks. Thank you for watching, guys. See you again in our next video.